Good afternoon. Maray na hapon, partner. Maray na hapon sa gabos ng mga parantabay. Alas 2 na naman. Oras na naman para sa programang Usapang Pamilya. Maray na paghahapon sa gabos ng mga nag-aantabay-tabi, Luzon, Visayas, Mindanao. So yan, tabi sa inda mga harong. Good afternoon. Sa mga nakaantabay sa tuya na mga radio transistors. Good afternoon, tabi sa Indo. Siring man sa mga nakaantabay-tabi sa tuyang Facebook page. GB News Online. Good afternoon. Sa mga nakantabay sa arong na gusto tabi, mahiling ang kagayunan kan sa kuya na partner nga niyan. Kagwapuhan man kan sa kong partner. Di balos mo to. Malaopa, diba? Opak. Pwede opak. Upak yan, no? Opak ibatag. Iyo. Pwede po mag-text sa 0927-3980-955. Pwede man sa 0938-891-5475. Pwede man mag-apo dyan tabi mga tugang ha. Yes. Pwede man mag-comment sa tuya na Facebook Live. Opo, pwede man ka mo mag-send din stars. Oy. Kung ikamasin ka kay stars, pirang stars ang isesend mo? So, pinaka-ano? Pinakadakol? Pinakadakol. Kaso, dahil ka man masend. Oo. Oh yeah, speaking of stars, nasa proseso na po ang Department of Tourism or DOT Bicol sa pagbilog nin polisiya kung bubuksan partner sa publiko ang farm maskuhan sa DOT 2021. Okay, ini ang kinongfermar ni Sigfred Nebras Regional Executive Assistant kan DOT Bicol kung sa iyang ipinaliwanag na padagos pa ang koordinasyon kang sa indang ahensya sa lokal na gobyerno kan Legazpi City bilang antisipasyon asin pag-iingat na daing maging rason ang programa sa pagdakol kang mga nagpopositibo sa syudad. Sigon sa iya kamawatan kan farmaskuhan na mapromotir ang mga produkto asin existido na farm tourism sites asin iba pang mga potensyal na lugar sa rehiyon. Ang nasabing programa partner, dakulang katabangan tangani na sa giraray na maibalik ang turismo sa rehiyon. Okay. Naglalao man si Nebres na magiging positibo ang magiging kasimbagan ka mga tagsadirinin hotel, resorts, asin iba pa. Siring sa pangapudan bilang pagsuporta sa advokasya kang DOH na mapagulan ang pagdakol kang kaso kan COVID-19. Yes, ano. So, pinag-uurulayan pa po mga tugang tabi kung bubuksan sa publiko. Ining pigsasabi tang farm maskuhan sa 2021. Magayon ni partner ta ngunyan bagan na nasa taho pa kita kang pandemic sa kan COVID-19. Ampo. Sa prioridad ngunyan iyo ang mapauswag asin maibalik giraray ang turismo sa Bicol region. And for sure ngunyan na paparani na ang kapaskuhan saro ini partner sa nahihiling kang Department of Tourism na makakatabang sa pag-uswag kang turismo. Correct. Pero sa ibong kaiyan, dapat na isaalang-alang manggiraray na we are still under pandemic. Correct. So dahil kita basta-basta makapag-desisyon kayan partner mananggad na Yes. tabakan no maging daiman sana maging dahilan ang pagbukas sa publiko kan Farmaskuhan 2021 na magdakol ang kaso kan COVID-19. That's why hanggang ngunyan pinag-uurulayan pa po. Okay? Pero ako excited na kay ni partner ha. Excited na ko kani farm maskuhan. Pero na-imagine ko nasa farm ka tapos may touch of Christmas. Yes. Diba? Kumbaga, namamate ang taman giraray partner yung kumbaga, kahulugan kang kapaskuhan, Correct. diba? Apwera digdi sa taglipot na. Kasama ka ba sa mga SMP? Ano yan? Samahan ng mga malalamig ang Pasko? Oo naman. Ay nako. Okay lang. Nakulon yan. kaya sa imong nag-a-apply, di mo pig-hire. Sige. Alam mo na partner kay Kuya King Reginaldo. Good afternoon da sa Tuyang Dawa. Good Salamat afternoon po. po. Good afternoon. Salamat. Asin sa gabos ng mga nakaantabay ngunyan. Okay, sige. Digdi kita sa satuya na pag-uurulay-ulayan ngunya na pagkahapon tabi mga tugang. Ano? Aram po nindo
on TikTok. Mhm. TikTok? TikTok. Di ba nagti-TikTok ka? Di man ako nagti-TikTok. Nakakasabay sana ako sa TikTokan iba. Ayun. Di ko aram kung nata. Yes. Ano ang TikTok? Partner, ika, Okay. nagti-TikTok ka man? Pag solo ako, nagti-TikTok ako. Minailing akong ano ka. So, May yes. kasabay ka mag-TikTok. Oh. Naka-helmet ka pa nga ni. Nailigo ka ito. TikTok. Na actually, nauuso yan partner na TikTok. Correct. And I don't know kung gabos aram kung ano ining TikTok. And kung nagagamit ba sinda kasi talagang haros gabos man sa tuya updated kita sa social media, Yes. 'di ba? Oo. Okay. Actually, aloy na ining TikTok partner. Tama. Aloy na ining TikTok. Sa mga day po nakaka-easy, most especially para sa mga padaba niya to ng mga senior citizens, Tod po, igo kaming announcement bago magpundo o bago magtapos ang programa. Igo po kami ning announcement manungod po digdi sa TikTok, especially sa mga lolo and lola and sa mga senior citizens. Okay, pero bago yan, gusto mo po i-introduce sa Indo ang TikTok. Actually, haloy na ining TikTok partner. Yes. Haloy ng igwaning TikTok sa ibang bansa. China hali ang application na ini. Yes, oo. Duman ini nag-originate sa China. Kung di ako nasa sala, kan nagkaigwaning dai pinagkakasinabutan ang China tapos ang Amerika. Nabanso TikTok sa Amerika. Oo. Daing ano yan, ning TikTok na makukuha kang application sa pagyaon ka sa Amerika. Oo. Pero digdi sa tuya sa Pilipinas, patok na patok ini partner at mga paraan tabay. And para sa kaaraman kang gabos, ini pong TikTok saro ini partner na app na nagtutugod sa tuya na makapag-create as in makapag-share ng yung mga short videos, yes. 'di ba? Na igwaning music background kumbaga. Application po ini sa cellphone na yung sabi ni partner Jen na pwede kita na mag-upload ding videos. Short videos siguro kung mga 1 minute hanggang 3 minute. Yes. Na may background. Pwede ka dyan magbayle. Oo, magkanta. Pwede ka magkanta. Mag-exercise. Mag-exercise tuwing umaga, tanghali at gabi. Diba? Kumbaga pinagpapahiling mo, pwede mo mapahiling digdi kung ano ang pigigibukan sa rong tawo sa TikTok in a very short period of time. Tama. Okay? Ngunyan, since na nagkaigwaning pandemya, partner, no? So tawo na boring. Okay. Na boring so tawo. Oo. Ngunyan, biglang duminakulon tabi so nagagamit kang TikTok. Kumbaga, actually, ako akong TikTok account. Yes. Pero naghihiling lang ako. Di ka Di ako nag-upload. Nasusupog kaya ako, partner, magparaburo baile. Anbitis ko, pariyo to. Pero araw ko matibay ka magkanta. Ay, di. Kaya kan magtatapasampulon kita kang mga paraantabay ta. And actually, partner, inibagang tip at TikTok, log ini sa top 15 free app na pwede ta po ma-download sa tuyang App Store with massive adoption worldwide. Diba? Yes. Diba? So, actually, maski sa India and Asia, talagang patok na patok po worldwide. TikTok. Top 15. Libre po ini. Yes. Kaya sa mga nag-aantabay po na mga senior citizens, mga nanay, mga tatay, mga aki, pwede po kamo mag-download sa inyong mga cellphone kan TikTok. As in, duman ta po madidiscover kung ano ang yaon sa TikTok. Yes. Pero tatawan mo na po kamo ng preview sa TikTok. Okay? Sige. Ang TikTok, sabi digdi sa satuya na naguno na apod kay ni information, gustong-gusto da ini kan mga teenager. Ha? Gustong-gusto kan mga teenager asin daida po naiintindihan kan mga magurang. Nata daw. So most of
parents, siguro ko dai pa nadidiscover sa TikTok. Siguro Okay. naninibago, partner. Naninibago. Sabi digdi, isang application ng pagbabago ng pagbabahagi ng video, hindi magkakaiba mula sa Vine na pinagpatuloy ng Twitter noong 2016. Ang mga ito ay maaaring mag-post ng video at gumamit ng isang hanay na mga soundtrack at mga filter na estilo ng Snapchat Okay. na maaaring mag-morph ng mukha o lumikha ng iba pang nakakaintriga ng mga visual na epekto. Yes. Interesting, very interesting pag-abot sa mga aki. Kasi mailing mo sa TikTok, igwa ki mga filter partner na Correct. minagwapuhon ang sarong tawo. Igwaning pinag-upload na tools. Kumbaga, Oo. tools sa Minagayunon. TikTok, correct. Na Minagayunon. pwede mo i-edit ang sa imong pandok. Kumbaga. May nahiling pa nga niya ko kaning video partner sa Oo. TikTok na saro lang nagbabayle pero nagiging synchronized, Yes. nagiging apat sulawas niya kasi because pag hiniling mo talaga with matching background sound may music, magayunon pag hilingon. So that's why ini po ang dahilan kung natadakulon ang nagagamit kan TikTok. Correct. Kung pag-igwaning access sa professional audio and move, so hero partner kang sarong tao na kumbaga kung gusto magbayle. Okay. Yes. And pera dyan, igwap, pwede mo pa makontrol so speed kang video. Yes, Kung pwede mong limitan, mapaluway-luway, diba? pwedeng mapakaskas, Correct. pwede mong basta di ring style, freestyle, kung paano. Mahiling, anong mga magkakahiriling ta sa TikTok? Ining nagbabayle, Okay. no? May comedy. Igwaki nagdadrama. Igwaki nagkakanta. Okay. Igwaki mga nagtataoning information. Actually, may mga padi na nagtitiktok. Yes. So, tig-feature tabaga kang kasasaro. Yes. Si Father Weng Pelingon. May mga doktor na nagtitiktok Oo. na nagtataoning advice Okay. para sa publiko kung kumbaga nagiging free advice. Yes. Nagiging source na manindakan information kung natata nagkakaigwaning o kung natata nahuhumaling sinda sa TikTok. May mga nurses na nagtitiktok. Actually, gabos yaon sa TikTok. Maski nga ni susabong, online sabong, Nasa TikTok na tigti-TikTok din. nindaya kung Oo. papaano nanggagana ang sarong manok. Di ba? Igwa man na mga politician na pigagamit ang TikTok. Duman sinda nagpapahayag kan sa inyong mga plataforma di gobyerno. Duman sila nagpapaliwanag. May mga nag-iiwal man partner sa TikTok. Yes. Di ba? Nagpapadarangugan. Igwa man ki mga mga paborito ni Kuya John na mga sexing nagbabayli sa TikTok. Di ako nadangog. Okay. Igwa ki mga sexing nagbabayli sa TikTok. Yes. And Kung baga, doon man nadangog, Angel. Oo. Doon man nadangog. Tapos, ang pinakamagayon ako, nahiling ko di pinakamagayon sa TikTok, source of information. yes, source of information. Naiedukaran kita kung baga. Yes. Para duman sa nade-develop ang sa tuyang skills Mhm. o talento, di ba? Comedy. Kaya nga ni partner pinag-upload ang TikTok na kumbaga training wheels. Mhm. Training wheels para duman sa mga future influencers Mhm. and content Creator. creators, Oo. diba? Yan. So, iyan ang mahiling ta sa TikTok. That's why, dakulon po ngunyan, halos nagsusunod na hindi sa Facebook, ano? Every individual, siguro kung mga pirang porsyento na nagagamit na ning TikTok account. Tama. Mahiling mo dyan so aki, o kung sisay na daing pigigibo, nag-uulok na solo. Mhm. Yes. Nag-uulok na solo. Naghihiling lang ki TikTok. Oo. Tayaw dyan sa mga comedy clips. Diba? Dakulon. Halos gabos pwedeng ilag dyan sa TikTok. Correct, Okay. partner. Yan ang dahilan da partner kung natata, dakulon an Nagagamit ng nagagamit TikTok. na ki TikTok. Oo, TikTok Okay. app. Ano ang nagiginibuka ni sa tawo? Ining application na TikTok. Ano ang apod kayan? Ano ang benepisyo Okay. kan publiko sa TikTok? Okay.
may nag-text. Maray na hapon, Kuya A and Miss Jen. Pabati po ako sa mga taga LGU Castilla MDRRMO Department. Lalo na po kay Mr. Mauricio Asyado. Hello po. Yan. Salamat po. Good Good afternoon. Okay. Oo, sige. Sabi partner ni kang clinical psychologist na si Dr. Julie Smith, ang TikTok can be a great way to feel connected to others and experience the joy. Lalo na bagangunya na nasa pandemic ito. Limitado bagaan sa tuyang hero. Yes. So through TikTok app, na tatabangan kita na makapag-connectar kita sa tuyang mga padaba sa buhay, sa tuyang mga friends, kung kamusta na kita, di ba? So, sabi mo nga, ano ito, may joy? Oo. May nauugmaan sa raong tao na naghihiling. Ini para sa parahiling, no? Para sa parahiling ng TikTok. Talagang mailing mo, nag-uulok na solo. Okay. Malaog kita sa laog kan pamilya. Ano ang nagiginibukan TikTok sa laog kan pamilya? Okay. Mahihiling ta po dyan sa mga TikTok videos na mga nagbabayle, igwaning mga dialogue, igwaning mga drama series. May lip-sync. Lip-sync. Diba? Bako man sinda mga artista, partner, ha? Bako sinda mga artista, pero pag mina giriboning video, gano'ng mga professionals. Correct. Di ba? Usually, partner, di ba? Mahiling ta pa ang sarong bilog na familia. Yaon, so oma, so ina, so mga aki. Sabay-sabay na nagubareli. Yes. Magayon pa man ta, igwaman ng mga maski lolo, lola, napapasabay. Correct. Sa indang mga apo. Oo. Diba? Ayan na. Sa pamilya, ang nagigibod po kad TikTok, nababind. No? Napagkakasararo ang pamilya sa paagi ng paggibo ng TikTok videos. Sabi nga ni, nagiging mas close da partner ang mga magurang sa aki, ang mga makuapo sa indang mga lolo and lola sa TikTok. Yes. Kung baga, yun na partner ang nagiging saro man sa paagi para magkaigwaning family bonding. Correct. Diba? Family bonding. Yan ang makukuata kapag kita nagti-TikTok. Oo. Pero gusto ko na mag-TikTok. Oo. And apwera sa family bonding, nakakapag-build man inining memories. Diba? Minsan nga rin, mahiling mo sa TikTok, masipig lulubong talaga. Speaking of memories, piglulubong, piglalaog dito sa TikTok ang videos. Diba? Sa paagi ki TikTok, kaya niyang magpahayag kan sa iyang emosyon. Yes. Diba? Yan ang nagiginibuda po mga tugang kan TikTok is ginigibo ka ning mas lalong nagiging ugos ang lambang miyembro kan pamilya. Imagine mo, kung ma-TikTok kitang sarabay, saro kitang pamilya, ma-TikTok kitang sarabay, minagayon nun tabi partner ang pag-irba-ibahan kan pamilya sa TikTok. Correct. Bilang saro man da ang individual, bago kita naglaog ka subago, ako ang topic mi taud-taud TikTok, naghapot ako sa may mga TikTok account. Okay. Sabi kan sarong TikTokeries, digdi na may 133,000 na followers, digdi sa Laugan PBN. 100 basta grabe dakulon. Madali na mag 1 million sa followers niya. Ang sabi niya, ano niya ko ang nakukuha mo pag nagti-TikTok ka? Ang sabi niya sa kuya, endorphins. Ano ang endorphins? Okay. Iniso nagpapaugma sa sarong tao. Baga, ano yan? Nakakaluwas sa iyang stress pag siya nagti-TikTok. Kasi duman niya luluwas an sa iyang outlet. Nagiging outlet niya ang TikTok. Tangani na ma-express niya sa iyang sadiri. In fact, partner, may mga tao may mga TikTokers na in person, sa personal, mga supgunon. Iyo, oo. Pero pag mina-TikTok, duman sinda nakakabuwi. Nakakabuwi sa TikTok, partner. Ano? So, stress reliever man palang partner ang TikTok? Yes. Okay. No, para ni sa mga TikTokers, sa mga TikToker, sabi nga na, TikTokers, nakakaluwas dadigdian sa indang mga gustong gibuhon sa buhay. No? So, especially ngayon na pandemic, talagang dakulo ng ano ka ni sa TikTok.
mag-rebook TikTok account or video sa TikTok, no? Sa ang iba man sa mga naghihiling, nagiging source man da ding palipas oras, pampahali ki stress, tangani na marelaxin da, maghiling sila ki mga makaugmang videos, mga videos na nakakapagayon kan sa indang mood. Nganing da isinda nai-stress sa life. Wala diba? ma-boring kung baga. Correct. Okay. So, kaso lang, sabi ta nga so ibang mga TikTokers, supgon, Yes. abo magpa-interview niya na pagkahapon. Pero actually, pigdidiskuter ta ba di partner tanga ni mainggan nyo taman ang sa toyo mga paraan tabay, lalo na ang sa toyo mga kadabang senior citizen na magpartisipar sa Sa tuya na DCGB TikTok Challenge. Sa tuya yan partner na pagbabalik, ano? Okay, sige. Sa mga TikTokers na mga lolo and lola, abangan po nindo sa muyang pagbabalik. Ano? May announcement po kami para sa Indo. Oras, alas 2:34. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po ni Congressman Fernando D. Cabredo na kami. Iniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Sa paglaganap ng COVID-19, samot-sari din ang mga impormasyong kumakalat tungkol dito. Ngunit sa bawat like o share mo sa impormasyong hindi na patunayang tama ay maaaring ikapahamak ng iba. Tandaan, bago ibahagi ang iyong impormasyong nakalap, siguraduhin ito ay tama at totoo at ang pinagmulan ng impormasyon ay mapagkakatiwalaan. Maging responsable sa mga impormasyong ikinakalat. Ang pamamahagi ng tama at totoong impormasyon tungkol sa COVID-19 ay nagpapakita ng malasakit sa kapwa. Gumagaan ng inuman pag Uy! Musta? ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sandig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ng inuman pag Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Believe talaga ako kay tatay. Lagi siya tumutulong sa gawaing bahay pag nagbe-breastfeed ako kay nanay. Malaking bagay ang suporta ni tatay upang makapag-breastfeed si nanay ng maayos. Buong lakas ang kailangan upang makapag-breastfeed si nanay kay baby sa unang 6 months. At makapag-breastfeed kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ganon din dapat ang ibubuhos ni tatay upang matupad ito. Idol ko si tatay. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Lahara, maserbisa, tuya. Maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan. Charlton Lahara, madudulukan. Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang power booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ikaw ba ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 gaya ng ubo, sipon, lagnat o sakit ng ulo, pagdudumi, hirap sa paghinga o iba pa? Huwag nang hayaang lumala ang iyong sakit at makahawa ng iba. Agad na mag-quarantine o isolate at kumonsulta sa inyong doktor. Maaari ding makipag-ugnayan sa inyong barangay health emergency response teams para kayo ay mabigyan ng tamang medikal na atensyon. Pigilan ang pagkalat ng COVID-19. Kung nag-aalinlangan, tumawag sa inyong barangay health emergency response teams. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikita
inabang permitawo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo ang idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda ang ligasiya niya rumdong. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Tay, kasino na po kayo? Sa araw, todo sa suporta si tatay habang nagpapa-breastfeed si nanay kay baby sa unang 6 months. At sa pagpapa-breastfeed, kasama ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Sa gabi, tuloy lang ang pagtulong ni tatay upang makapagpahinga ng maayos si nanay. Hindi lang naman si nanay ang kailangan ni baby, pati si tatay ay hinahanap-hanap din niya para ihele at kantahan siya. Tulog na po ako, Tay. Suportahan ang First 1,000 Days, isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Gumagaan ang inuman pag Sunbed Light. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bakit na Sunbed Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbed Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbed Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Actually, partner, ining sa tuya na background ini sa TikTok. Yes, iba Scary. Nakulong ka rin nagbarayli ka to, no? Pero every now and then, nagbabago ang trend sa TikTok. Okay? Sige. Bago kita mag-announce, partner, para sa tuya ng mga padaba ng mga senior citizen about TikTok. Sa mga naghahanap man ng sideline, ang TikTok po, pwede man po ma-monetize or pwede kita magkakwarta sa TikTok. Tama. Via live streaming. Magla-live stream kita naman sa TikTok and then pag naugma sa tuya sa mga viewers tatawan kita ng tip. Yes. Diba? So, pwede po kita naman magkaigwa ng kwarta sa TikTok. Yan, ha? So, speaking of TikTok, pwede man po ka magkaigwa ng kwarta manggana sa TikTok sa TikTok Challenge kan DZGB. Oy! Sa mga nagmamati po dyan, magkakaigwa po ning TikTok. Actually, ongoing na po ang TikTok Challenge kan DZGB. All you have to do, gumibo lang po kamo ning video ning TikTok provided sa mga nakapalaman sa mechanics, partner. So, nasa mechanics. Correct. Mechanic number 1, partner. Oo. The contest is open to all senior citizens po, digdi sa probinsya ng Albay. Senior citizens around Albay. Okay. So, igwa po kita ng duwang kategorya. Enot na kategorya, Lolo and Apo, or Lola and Apo, or Lolo. Okay. And Lola with Apo. Okay. So, bale, Lola kaibanan sumako apo. Yes. Lolo na kaibanan sumako apo. Or Lola and Lolo na kaibanan sa indang makuapo. Tama. Habang nagbabayli, nagkakanta kung ano man po. Tapos, okay. Ang ikaduwang kategorya, iyo po itong group of senior citizens in one barangay, minimum of 5 and maximum of 6 members. Yeah. So mga matibay magbayli dyan, tabi ng mga senior citizens, dati baga, nagbo-ballroom kita. Correct. Oo, dati nagbabarayli kita sa buro barangay.
Pero ang kaibahan kay to, during that time, kita ang mabayad. Tama. Ngunyan, pag nanggana po kita digdi sa Oo, TikTok challenge kan makabayadan. DCGB, kamo po ang makakareceive ng Yes. premyo. Yon, ha? Okay. O, so piga-apodan ta po sa mga senior citizens na magbilog kamo ning 5 Hasta sa anong hasta na sa miyembro. 6 na miyembro kada grupo. Correct. At isend po iyan Mhm. sa DCGB News Online. Opo. Okay, i-follow po muna nindo ang samuyang FB page DZGB News Online and i-comment po nindoan sa indong entry and ipaglingawan na gamiton ang hashtag na DZGB always #1 and tag 3 friends. Okay. And make sure Pag na nag-send i-public. kita, pag nag-post kita duman sa DCGB News Online, Okay. magamit kita kang hashtag DCGB always #1. always #1. Okay. Tapos matag kita ki Tulong friends. tulong sa friend Facebook. sa Facebook. Tama. Paano ngaya so day ngayang Friends. Facebook account na Lolo and Lola. Oo, for sure, igwa yan kasi amang apo ninda, di ba? Mhm. Okay? So ayan po. Ang gaganahan partner, pira. Okay. Duman sa first category, first prize 1,000, second prize 750, Mhm. third prize po 500, Mhm. and consolation prize 300 pesos. May 300 each. pesos kada sarong Participante. oo, kada sarong entry. Okay. Okay? And So sa second category, okay, first prize 1,500 pesos, Mhm. second prize 1,000, third prize 750, and consolation na 500 pesos. yon. Okay. Sa mga senior citizens, mga lola and lola, mga apo, TikTok na po kita. Ma-TikTok na po kita tapos isend ta po digdi sa DCGB News Online. Yes. So, Alright? ipaglingawan po na mag-run po ang sa indong entry ni dai masobra sa 1 minute. Okay. 30 or 40 seconds to 1 Yes. minute. Ano? Pag nagsobra, Mhm. bawas points. Bawas points. Oo. Kasi pwede po kamo magpili, ang mga participantes pwede po magpili kamo ning kung anong gusto nindong kanta. Actually, yung 1960s po na mga kanta, ipigi-encourage me po na gamiton nindo. Mhm. And kung igwa po kamong DCGB shirt, maski po suluma na, pwede po nindo yan magamit sa indong entry. Yan. Diba? So mga mahilig bansa na sa lambada. Oo. Kuya John, malambada kita. Oo. Ta ito partner na magamit kang DCGB shirt, maski suluma na, igwa po kamong special prices for that. Okay. May special prices aside Yes. from the prices na manggagana. Correct. Alright. Sige. O mga lola, TikTok na. TikTok na. Yung creativity po, 50%, Mhm. execution o choreography, 25%, Mhm. most likes, heart, or shared, 25%, a total of 100%. Di ba dapat sabay kita sa total of 100%? Sige daw. Yes. A Okay. total of A total of 100%. Sige, kaya again, sa mga lola and lola, TikTok na. Opo. Kung na rin partner ang deadline kang submission. Deadline of submission of entries will be on October 30. Ayun, mas pinalawig. Kaya Yes. halawig man po ang sa indong preparasyon pa para Makapagpa-practice pa Correct. kita. Diba? Makakapag-submitter po kamo. Perfect execution yan, partner. Tama. Okay, sige. Okay. Good luck sa mga participants ta. Ano? Sige. Sabi digdi, pwede po umentra i-combination ng mga TikTok tinikling. Pwede po. Pwede po. Okay. Pwede po. Pwede Okay. po. Maski anong dance moves. Yes. Pero pinag-encourage ta sa mga oldies but goodies. Di ba? Okay, tama Oldies yan. but goodies. Okay. Sige, partner. Batiyon ta sa mga nakatutok ngunyan. Sa tuyang Facebook page. Oo, si Mama Maricel Lonesa, Jason Buebos, Reginaldo King, si Sir King Reginaldo, si Ma'am Heidi Medallion Buemia, nagtao siya ng 75 stars. Salamat po. Mhm. Kang kasudma, igwaman kita ning 100 plus na stars. Yes. Sige, thank you tabi sa mga viewers ta dyan, okay? And para sa Anoan Bago. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago! Ano nga ning bago? Uni ang bago!
Very fulfilling para sa sarong single mom na maipatindog ang sa indang dream house. Special ini dahil dahil siya nangutang para sa construction as naging madiskarte sana sa pagtitipid. Pahayag kan single mom na si Wendy Arias Dago, enot na 200,000 pesos sanaan sa iyang initial fund sa pagpatindog kang harong. Alaga day nagkanigo para matapos ang patrabaho. Kung kaya sa giraray siyang nagsumikap sa pagtrabaho para maipagpadagos ang dream house. Ang mensahe ni Wendy sa mga arog niyang mapatindog ning harong, planuhon asin i-monitor ang gastos. Gibuhon man na lifestyle da partner ang pagtitipid, lalo na ngunya na panahon ng pandemya. Yes. Ano ang bago? Bagong arong. Correct. Wow. Dakulaon man ang galihan na arong na yan. Wow, Ano? imagine. Sa mga nakaantabay po sa radyo na dahil nahihiling, duwang palapag an sa iyang harong. Oo. Yun. So, dahil sa pagtitipid, and imagine partner, napagibo yan, na dahi kita nangungut, dahi Yes. nangutang. Usually kita ngunyan, mapagibo Oo. kita. Mautang sa Loan bangko. muna, diba? Correct. Oo. Tapos, malon ki mga 500,000 to 400,000 para sa harong, 100,000. Dahil naram ko napasain na. Kaya, Madali imo-monitor ubaga. da partner an Yes. gastos. Okay, so yan po ang ano ang bago. Bitaminang Pampamilya. Pawalat para sa mga naghahalat. The key change for any long-term change is to find an activity you enjoy, challenging, and pleasurable. Yes. So kung gusto tanang pagbabago, Mhm. nagpupuunda po iyan sa mga aktibidad na nagugustuhan ta, enjoy kitang gibuhon, at igwaning challenge sa Correct. satuya, and of course, pleasurable. Oo, arog kang TikTok. Mhm. Very challenging, Challenging, pleasurable, and enjoyable. Yes. Kaya again, para sa mga senior citizens ta, Oho. TikTok na. Okay, hello muna partner kay Siram Jason Buebos, Maricel Luneza, marina hapon po sa inyong duwa. Panahon po na malipot-lipot. Okay, thank you Mhm. so much nasa Pag salugan ka malipot, malinaw. magkape. Okay. Si Heidi Medallion, marina hapon po sa Gabo sa Inukuya and Miss Jen. Mm-mm. And si Itsuki Haruto. Mhm. Para ma-motivate po ang mga senior na mag-TikTok po, dapat mauna po muna kayo, Kuya A. Gusto ko po makita sina Kuya A, kina Sir Henry Maceda na magbaile. Okay, Hala. na ganun kisampol sa BP tabi, BP Henry tabi. May nagre-request tabi na TikTok. Pwede tabi, gibuhan ta kang TikTok tadto BP. Si Rosa Betis, Ludi Benoza, and si Roberto Dia Crister, nakatutok man ngunya na pagkahapon. And si John Paul Mendoza kang Tabaco City. Good afternoon, Manda. Okay. Sige, partner. Sige, yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya, ngunya na Aldaw ni Nuevas. Nakaibata sa lado technical si Kuya June Napoles, si Ringman si Kuya Nems, and sa IT, Alden Richard. Ako po, si Kuya A, na TikTok na Oh, abangan tayo na TikTok ni Kuya A. Iniman po si Jenny Matthew Balyeran Mabalo sa indong pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ang health tip na ini hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahalit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluya na sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray asin healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress. Asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust astigto. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix.
Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po ni Congressman Fernando D. Cabredo na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 071 series of 2020. Class, siyang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Mag-4S kontra dengue! Ano nga yun, class? Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daibig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama.
Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at dekalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asinan Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, as in bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Draga Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 3:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinugo na ni Presidente Rodrigo Duterte ang gabos na opisina nin gobyerno na iadaptar asan ipautob ang National Competition Policy o NPC. Ang NPC sarong pulisiya na may kamauotan na magkaigwanin supportive economic environment ang Pilipinas, pauswagon ang kultura asin tapuson ang pagkakaigwanan economic concentration. Sa siri na sistema, piglalauman na makakaguyod nin mas dakol na kapitalista sa nasyon. Sa raramkan Administrative Order No. 44, sinuguan gabos na ahensya nin gobyerno, mga departamento, bureau asin CCs, maging ang mga lokal na gobyerno na iadaptar ang pulisiyang ini. Pinirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang direktiba kan Oktubre 20, 2021. Yan ang mga alas 3 na bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Rexidol